mga sariwang mga impormasyon. Dito lamang sa Double B Insider. Ako po ang inyong Insider Carlo Mateo. Tuloy-tuloy na po muna tayo sa ating news bullets. Ang balita ito ay hatid sa inyo ng Immunovax. Muli po ay kabilang Huwebes, 18 na sa Buwan Hulyo taong 2024. Ngayon, Volcano Salvay, nagbuka ng abo ngayong gabi ayon sa Pinox. Higit 140 million pesos talaga ng food at non-food items. Sa aming Maropa Region, inihanda ng pamahalaan sa kita ng mga pagulan. Ayon kay Pangulong Bongbong Marcos. Malagtas Bulacan Station ng North-South Commuter Railway Project. 75% ng paus. Aba! Ito na ba yan?
Paseo. Yan. Naka